Kaya. Karena ini susah. Oh, nagkasong. Ha? Ako yung nagdaktal. Nagpanog tayo mo lang. Di ba makayaw? Ha? Nagkakalikap-track ko yan. Wey! Ako yung nagdaktal mo. Tag mo may sagasal lang. Ay, ano ba? Sunto mo lang. Sa gasot, parehas mo lang. Ay, kata. Go. Ay, sino mo na? Tem! 2-5, Jo! 2-5! Nag-gimasay! Kinisumon ata, tayo kapaitan ito mga kita. Hey! Kalagyan! Wey! Ka! Bawal naman basta ha. Matibay! Gulap lang na kita. Okay lang. Kasi nai-release na yung bola. Yan siya kan. Kaya napin ka rin, di gumutabunan, alangan si kanila. Nagbagan niya. Nih, awan! Ginagdikan na, nakarugugi ito. Eh, gimasang! Ay, awan! Ay! Awan! Sika ba lang, mag-shop? Ako lang! Modi na hindi mo siya eh. Modi ak. Gawin nga ito ko eh. 2-5! Sige, naglalagyan ka nila. Kapta yung tumog kami. Naglalagyan ka nila na yun. Mungod pa lang man. Napasunta eh. Ang muna set natin guys. Yung may batang boy. Ha! Oh, shot mo day. Sige day. Kasi tao. Kapay! Pwede makasunod kita pag makikita ka rupa. Mau. Sayang. Next, sino next? Next. Ikaw, di ak. Next, nagbiyak. Isay nga dyan, naglintag. Nih, awan! Matibay! Oh, next! Nagpapadiring natin, nagpapabati poste. Sika mo ta. Wey! Nagtayuwa siya yun. Pambanaki mo na nga tiyaw. Awan! Yung kamu tayo! Oy! Oh! Lama! Kung sino tumira? Pusit mo! Kusit sila nagsigagarte mahalan ako! Isa nga yung pinashoot ka naglintaw. Umalis ka ta! Sigurado na. Karena ini susah! Karena ini susah! Wag! Nagpabalinawan! Sa barang niya yun. Masok ni Pao. Kung kailan tumiwat to na! Maday? Ba't kami? Hindi lahat kami Hindi tapos ka na tumira! Lahat ka na tumira! Lahat nga kami! Oh, DJ! Last! Hindi na, tapos na! Wala! Ako wala! Tapos na kayo! Hindi na pwede. Gusto talaga ng tungtungan tayo! Mali, basta i-shoot mo! Hindi kami kasalitan! Pati pa lang. Muna kayo. Oh, punta ka ma. Nagpayag mo. Di ka alam pula. Hey! Ikaw, tumo. Wala. Isang tumo na tayo. Magasot lang. Magasot lang ako, napi. Kayong muti. Hindi ka na makabawi ko. Ikas ka rin, man. Ang putayam na eh. Nakabalakan niyo! Adi, nakashout. So natin muna natin. Tapos next ulit. Patay mo na. Mayroon na balawan. Madel, mabalik! Pagaling, basta may show. Sige, basta may show. Namamit ko na yun. Nagpasit taringan. Siyempre nag-reply. Sika ulit ah. Ay, madi asak sumasarang mo kanya. Sa uday. Pero! Sarang ka manay. Wala, sarang mo na. basta hindi ko kasi dating ko. Pila. Oo, dati pila. Ang mga dahil ka dito. Nanggugulat naman kasi. Hindi mo sanay. O kasi Hindi makasitato. Utak mo naman sabi. Balimada. Hindi ka na problema. Balimaga sa nata. Kinikutan. TikTok mo. Wag. O sinasipan. Limaga sa tata. Matay ko yung... Awan nagkikigtot! Bye-bye! Yes! Bye-bye! Yes! Go! Sayang. Hey! Hindi na ipisok. Nga,
kulay lalapagan na. Pati bilik natin na pala. Napa. Ay! Sabi ko yun guys. Masakit na. Pati mo, talig papapustina ta kayo. Wala na ako, manggol-gulo dyan. Ay, muna kayong baga lang mo, hindi mo kuha dyan. Papapustina ka lang mo. Natsampaham na tayo. Wala na, natan. Naman. Sila na ba si Talia? Nagtal na pulso nga dyan. Masubra na kami kakasal sweet ko. Balintan ko naman. Ay! Isa mga nagkakalang umuwar! Ate yun! Madayo ka tagamin! Pagpapata, turan niyo sa mga kaso ko na kaya slip ko. Mau! Si! Awam! Pagkasyon! Akin na yan! Akin na yan! Kontakatan! Patay! Pati galit yan! Lata, nakakatakot kasi yung ano. Oh! Nagadayo mo kami, nagpapasitaringan! Isabit ka na naman. Ulit, halan! Napa. Awang ito! Hoy! Sige muna! Tumira tayo mamay! Oo, muna ka! Tumira ka tayo pa! Wala kayo! Wala! Kapor! Balikin at kapor. Ikakay. Hindi lang makahalat eh. Sa ba namin? Seryoso ko man lang ano eh. Ay, hindi ba kasutata? Napitag sa kasutata? Tikas ka rin kita yan. Ay, manong kami tumira! Kami pa! Oh, nalapaskan! Oh, lapas ka! Musikan muna! Awan pati kita sa bulat niya. Sabi niya, siyempre nangapagat gano'n. Ito ating brad! Nangapagat gano'n. Ito ating brad! Tambrad! May tuwa! Nakashoot! Wow! Ito lang ano, hindi ka! Apay, tapay na ito mertira, apay, atot ka. Ang diwalat na. Kararag mo magmuna, kita. Mata lang ano, pagbuduan tayo si Pam. Pagibati tayo mag-assault. Okay. Paglabanan tayo. Paglabanan mo yata, apay sakali kayo ito. Hindi oh. Paglabanan tayo mag-assault. Oo, lima gusto ko na. Ano yun? Oo. Sino muna, si kano siya? Kung sino mga pakanyata kanya, ay hindi mag-assault ba? Numusi kayo ng abak. Magdira lang hindi mag-assault mo eh. Sino muna chat si kano siya? Siya ka muna eh. Dagatang ko eh. Wala kayang bahay. Maning, kamalumutangin. Pagmagsalukit pa po. Dagatang ko karne. Kaya, manin. Taka niya, ito mo. Kunti ko ka. Ay! Bakit ka makasutan? Ay, naraglinig ka ng Brad. Sayangan yun. Pwede mo magbaka 2.5 plus 5 gasot, 3 mile. Nagmanahanap buhay at siya. Sigurado. Tsamba ka na natay. Ay! Next! Yo! Ay! Mau di katang? Matim lukuto, dapat na mo lukuto. Hindi na dito tanggapan di bangko ato na. Barbari. Patay. Bato gay. Ha? Sayang. Nga ni bato bay. Gamay! Wala ka nila. Hoy, may mga dila sipsiputan na naudi tumira to. Sigurado nga Mas masarak ka lang, awa, mabalmatawa ma. Ay, patay man na yun. Eh? Patay! Kaya daw, matok pala ka Brad. Patayo! Awan. Wag na makasukat boy! Chris mo natin. Adayo ko ah. Ano yun? Silang awan na ah. Pero siya mo lang, pulpol. Sayang! Damay! Damay! Lapangan! Nakaya lang. Bangking! Pagkatiktuloy tira pa sa atin din. Awan! Last! Hey! Ay, may pati ay. Siya lang siya. Ano yung ulit ko lang? Patay, manoy! Aspak! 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 2-5. Siyempre tatati na tao. Oh, lasan! Sa ngaribo! Oh, lasan! Lasan sa ngaribo! Ang pagtagamat! Ay, kanya may ata! Labanan may ata! Sa ngaribo! Labanan may ata! Labanan may ata! Hey, sa karibong! Ngaribo, lasan! Ngaribo, sa ngaribo. Ano? Ngaribo atan! Ha? Ngaribo ang tama. Ngaribo lang! Ngaribo lang! Bubulatan ko yun! Muna ka! Saka muna nakashout!
O, sino mo na? Sa sumarunong kanyam. O, lasata na. Last. Kung hindi magasot, huwag kami naglaban dyan. Kami dyan. 5,000. Dori ba niya? Dadayo tayo basit ha. Ade! Ay, tayo naman. Bakit kaya paabot tayo? Susutan na, yata yan pa yan. Sige ka na. Patay manay. Hoy! Parang ang napulso na dyan. Ata tipik ko yung kasalsik ko. Sak sak muna eh. Hindi na, pwede tayo basi. Oh, partida? Wala. Awat! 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 Sir, sarunong kaya? Ang katawa natin yung kasalaman nito. Trip to. Dadang ko kapain. Bagas. Mga angot ko, ate ti mga show. Awan! Dami ni bagas. Dami ni magasot ta. Yay. Lalay yung boy, tata pagkatang utubay ito. Abang matagat-atag. Abang na bagas ah. Pwede mabalik pa ba? Patinggal. Basta. Aba, kita ang pa sino na uday. Play. Sulalangan na, umuna ka. Adi na kalapan mo na eh, nangapak kang boy. Boy. Awan na tao. Oh, yay. Oh, ba't hindi magasot may? Alam, gibati ka na yung magasot. Oh, hindi magasot tao. Kapelaan. Pagod ba may nandun sa dyan? Gimasin George. 3 million. Awan na, gusto ko. Kaya ito, pagkatang ko gatas ni Bigo ate. 250. Oy, kanak supply. Dala alam daw ko niya ng mahulyan. Eh, usig mo talaga. Gino. Pagkapitan mo ito. Ha? Pagkapitan mo ito. Kala dyan na pera. Muna yung nana na. Ha? Muna yung nana na. 5 mila dyan. Kala mo, ang balik niya mo tapos mo boy. Magbanbanugan kayo tapos ikwam. Mano ba tayo na pera mo? Ha? Ano ni? 1. Ika, ari pa barangay mo. Balin mo di kasi yung mga daan ko yung ganda ka. Daan. Daan. Balimban Kami dyan. ikwam.